Okay, open your Bibles to the book of Genesis chapter number 31. Genesis chapter number 31. At ang pamagat ng message natin this morning is a call to return. Ang panawagan ng Diyos kay Jacob na umuwi na siya. Okay, naglakbay siya sa Haran, doon sa Mesopotamia, at nandoon nag-asawa siya. Apat yung napag-asawa niya, no? Si Rachel ang kanyang choice, nakuha niya si Leah. Tapos yung dalawang babae, meron silang dalawang handmaid. At ngayon, 4 yung asawa niya, and 11 yung mga anak niya, kasama dyan si Dinah. So actually, 12 yung mga anak niya dyan. Mamaya pa si Benjamin, sa Genesis chapter 35. So ngayon, kaisa-isang anak ni Rachel ay si Joseph. At the rest of them from Leah, tapos kay Zilpah, tsaka kay Bilhah. And ngayon, tinawag ng Diyos. Look at verse number 1. Genesis chapter 31, verse number 1. And he heard the words of Laban's sons, saying, Jacob hath taken away all that was our father's. Ni Jacob, lahat ng pinaghirapan ng tatay namin, sabi ng mga anak ni Laban, yung father-in-law niya. Yun ang tatay ni Rachel at ni Leah. And nagsinungaling sila, wala namang kinuha si Jacob sa kanila. Kaya lang, palaging binibless ni Lord si Jacob. Kaya medyo nagseselos sila Laban at saka yung kanyang mga sons. Which was our father's, hath he gotten all this glory. Verse 2. And Jacob beheld the countenance of Laban, and behold, it was not toward him as before. Napansin din ni Jacob yung mukha ni Laban na parang nagagalit na si Laban, naiinis na siya kay Jacob kasi blessed siya ni Lord, siya hindi naman nabibless, kung yung association lang niya kay Jacob ang nagiging blessing kay Laban. Look at verse number 3. And the Lord said unto Jacob, eto na yun, the Lord, Jehovah God, capital L, capital O, capital R, capital D sa Bible, ibig sabihin ng capital letters na yun, sa likod nun, yun ang Jehovah, pangalan ng pinaka-personal na pangalan ng Diyos, Jehovah. And siya yung Diyos na totoo sa kanyang mga pangako. This is the covenant name of God, Jehovah. It is the God who keeps His promises, the God who keeps His covenant. Naalala ninyo yung covenant, yung Abrahamic covenant? Merong 3 bahagi yun, di ba? Merong personal blessing, national blessing, tapos spiritual blessing ni Lord kay Abraham. Ngayon, ipinatong ng Diyos yung covenant niya kay Jacob. And isa sa mga anak ni Jacob, sa 12 na mga sons niya, ang magkakaroon ng Abrahamic promise sa kanya. Tapos dadalhin niya tuloy-tuloy hanggang sa Messiah, si Jesus Christ. Alright? But the Lord, Jehovah, said unto Jacob, return unto the land of thy fathers. So, Jacob, natutunan mo na yung dapat mong tutunan. Jacob learned his lesson. God grew Jacob during these times of working with Laban, and now He calls Jacob to return unto the land of his fathers. He's talking about Bethel. He's talking about Canaan, the promised land. And you remember how God told Jacob, I'm going to return you to this land after. So it's been 20 years. 20 years. Biro mo, 7 years para kay Rachel. 7 years para kay Leah. 6 na taon para sa mga tupa, sa mga pastola ni Laban. Pinaghirapan ni Jacob na magtrabaho. At ngayon, natutunan na ni Jacob na mali siya, na nagsinungaling siya sa kanyang tatay, si Isaac, nagsinungaling siya sa kanyang kapatid na si Esau. At siya naman, they lied to him. Laban lied to him. Nagsinungaling si Laban naman sa kanya. Dahil yun ang ugali ni Jacob na magsinungaling. Ngayon, ang iba ang nagsinungaling sa kanya. Now you see that's the thing. Sin always
has a boomerang effect, coming back and affecting you. And but Jacob learned his lesson. Wala naman tayong mababasa sa Genesis 30 na nag-complain siya, no? Bagkus, tinanggap niya ang pagsubok ng Diyos sa kanyang buhay. At sabi naman ng Panginoon, I will be with you. Look at verse number 3. And the Lord said unto Jacob, return unto the land of thy fathers and to thy kindred, and I will be with thee. And Jacob sent and called Rachel and Leah to the field unto his flock. So tinawag niya yung kanyang mga asawa, Rachel, Leah, halika kayo dito. Kinausap ako ng Panginoon at sinabi niya sa akin, umuwi na tayo sa Bethel. Bumalik na tayo doon sa land of promise. Sumang-ayon naman yung dalawang asawa kasi nakita nila kung paano sila trinato ng kanilang tatay. They saw how wicked and deceitful Laban, their father, was. And so Jacob was able to take all his flock, his wives, his sons, his possessions, and leave Haran, going back to Bethel. And so, so Jacob explains to them, you know how your father changed my wages 10 times over the years of working with him. And so Laban is a picture of an unsaved heathen man, a businessman, but a lying man. And so, karaniwan sa mga businessman na hindi ligtas yung kasinungalingan. At ganun pinalitan ni Laban ang kabayaran niya para ang sweldo ni Jacob 10 beses. So, pero hindi kumalas si Jacob, no? Biro mo, pinapalitan yung kanyang sweldo 10 beses, pero hindi umalis si Jacob hanggang nakarinig siya sa Panginoong Diyos. And so, he learned his lesson. And nanaginip siya, at sa kanyang panaginip, kinausap siya ng Diyos. And look at verse number 13. Look at verse number 13. I am the God of Bethel. The God of Bethel. Yan ang isa na naman sa pangalan ng Diyos na makikita natin sa book of Genesis. So, dagdagan nyo yan sa listahan ng mga pangalan ng Diyos. The God of Bethel. Ang salitang Bethel ay nangangahulugang the house of God. The house of God. So, pag sinabi ng Diyos, I am the God of Bethel, sabi niya, ako ang Diyos ng tahanan ng Diyos. So, this is the Almighty God. Sabi niya, naalala mo, noong nandun ka sa Bethel, nung nanaginip ka, natulog ka, nakita mo yung hagdan patungo sa langit, at yung mga anghel paakyat at pababa. Sabi niya, ako yon. I am the God. Bumalik ka doon, Jacob. Bumalik ka doon. At ganun talaga ang buhay natin bilang Kristiyano. Alam natin kung ano ang mga mali na ginagawa natin. At araw-araw, tinatawag tayo ng Diyos na manumbalik sa Kanya. Return to God. Return to the God of Bethel. Return to the God of the house of God. So maganda, nandito kayo sa house of God. Ito yung house of God natin. Medyo maliit, pero wag natin husgain ang house of God sa size. Ang husga talaga ay katotohanan. Nandito ba ang Bible? Nandito ba ang banal na Espiritu ng Diyos? Nandito ba ang pagsamba at pasasalamat sa Panginoon? Nandito ba ang Panginoong Jesucristo? At kung nandito siya, ito ang kanyang tahanan. At sabi ng Panginoon, manumbalik tayo sa Panginoon, sa Diyos ng house of God. We need to return at many times to the God of the house of God. When you sin, when you do wrong, and you confess that before the Lord, and you acknowledge your sin before the Lord, you return to the Lord. Now, I know, may mga lugar, may mga pagkakataon, may mga events na kung saan talagang naramdaman mo na malapit ka sa Diyos. Siguro matapos ang isang matinding pagsubok. Siguro pagkatapos ng isang matinding message. Siguro sa isang matinding pagkakataon na talagang nagising ang iyong espiritu at naramdaman mo na napakalapit mo sa Diyos. Yung mga oras na yon ay
na napapalitan ng iyong buhay. Kumbaga parang nare-revive ka sa Panginoon. And you can imagine there are times in your life when God deals with you so much as you feel close to the Lord. I know places in my life where I heard the preaching of the Word of God and it was so powerful that I went forward and made a decision for the Lord, and I kept those decisions. Nagdesisyon ako sa Panginoon nung narinig ko ang katotohanan. Nagpray ako at nangako ako sa Panginoon, papalitan ko ito sa buhay ko, papalitan ko ito sa buhay ko. Ayon sa mga katotohanan na ipinapakita sa akin ng Diyos. Now, listen carefully. Ito ang tanong. Do you feel close to God today than you do in the past? Kung medyo hindi, ibig sabihin, kailangan mag-return tayo sa Diyos. Come back to God. If you do not feel close to the Lord today than you did in the past, God calls us to return. Return to the God of Bethel, to the God of the house of God. Where thou anointest the pillar, where thou vowest a vow unto me, now arise, get thee out of this land, and return unto the land of thy kindred. So, tumuloy siya, kinuha niya lahat, at sila ay umalis at umuwi. At hindi natuklasan ni Laban ito hanggang 3 araw. Kasi nga, inaalagaan ni Laban yung kanyang mga tupa. Pero nung natuklasan niya na umalis na pala si Jacob, sinama niya ang buong possession niya, yung mga speckled, yung mga tupa na hindi magandang kulay, kinuha na ni Jacob yung sa kanya. Iniwan ni Jacob yung magaganda para kay Laban, para walang masabi si Laban. Pero hinabol ni Laban si Jacob. And Laban went to him. Pero tingnan mo ang verse 24. God dealt with Laban. God spoke to Laban. Look at verse number 24. And God came to Laban the Syrian in a dream by night, and said unto him, Take heed that thou speak not to Jacob either good or bad. No? So sa panaginip ni Laban, kinausap siya ng Panginoon at sinabi ng Diyos sa kanya, huwag kang magsalita ng maganda o masama kay Laban ay kay Jacob. Ingatan mo yung sasabihin mo sa kanya, natakot si Laban. So, look at verse number 23. And he took his brethren with him and pursued him 7 days' journey, and they overtook him at Mount Gilead. So, nandun na sa Gilead si Jacob at yung kanyang mga asawa at yung kanyang family at yung kanyang mga tupa. Lahat ng nakay Jacob nandun. 7 days dumating na nakahabol si Laban. And so, nag-usap sila doon. Sabi ni Laban, bakit merong nagnakaw sa akin? Lahat ng possession nasa iyo. Pero meron kayong ninakaw sa akin, sabi ni Laban. Ano yung ninakaw namin sa iyo? Sabi ni Jacob. Yung mga Diyos-Diyosan ko. Yung mga idols ko. Yung mga manika ko na sinasambahan. Wala na sa bahay ko. Look at verse number, let's see here. Verse number 31. Verse number 32. With whomsoever thou findest thy gods, yan yung mga manika niyang Diyos-Diyosan, let him not live before our brethren, and discern thou what is thine with me, take it to thee, for Jacob knew not that Rachel had stolen them. Ninakaw pala ni Rachel yung mga Diyos-Diyosan ng kanyang tatay. Bakit? Now, why would Rachel want to steal the idols? Well, ganito yon. Sa kultura ni Laban, kung sino yung may amo ng mga Diyos-Diyosan, sa kanya rin ang kayamanan ng pamilya. So pag namatay si Laban, ipapasa niya yung kanyang mga Diyos-Diyosan sa kanyang anak. Tapos kung sino yung may hawak nun, sila yung may hawak ng kayamanan, lupa, lahat, tupa, lahat ng possession ni Laban nandun sa may-ari ng Diyos-Diyosan. Now,
nagpapatunay ito na si Laban ay hindi ligtas. Siya ay sinungaling, siya ay nagsasamba sa mga Diyos-Diyosan, yun ang kanyang mga Diyos. Pero nakakalungkot yung ganyang klaseng relihiyon kasi ang Diyos dapat ang nag-iingat sa atin. Hindi dapat tayo ang nag-iingat sa mga Diyos-Diyosan. Okay? Siya ang naglilinis sa atin. Hindi natin dapat linisin ang Diyos. Ang Diyos ang naglilinis sa atin. Siya ang nagpoprotekta sa atin. Hindi tayo ang nagpoprotekta sa Kanya. At kahit kailanman, kahit anong gawin ni Satanas, hindi tayo matatanggal sa kamay ng Diyos. Pero, etong mga Diyos-Diyosan ito, dahil hindi naman sila totoo, walang kapangyarihan, nanakawan sila. Natanggal sila sa pwesto nila. Tinago ni Rachel ang mga Diyos-Diyosan sa kanyang upuan, umupo siya. Pumasok si Laban, yung kanyang tatay. Nasaan yung mga Diyos-Diyosan ko? Walang sinabi si Rachel, kundi sinabi niya, Tay, hindi ako pwedeng tumayo kasi meron akong monthly. Yung monthly niya nandyan, sabi niya. Oh, sabi ni Laban, okay, diyan ka lang. Tingin-tingin siya. Wala yung Diyos-Diyosan niya. So sa loob-loob ni Laban, yung pag-asa ko, yung kayamanan ko, kanino kaya mapupunta lahat ng yan? Hindi niya alam. So, pero si Rachel naman, sa loob-loob niya, ninakawan ako ng tatay ko, binenta ako ng tatay ko, nagsinungaling yung tatay ko sa akin, hindi niya tinatrato ng maganda yung asawa ko, akong bahala, insurance ko ito, sabi ni Rachel. So anyway, but that's the whole issue with Rachel and the idols there. She used it for insurance purposes because whoever got the idols got the wealth of the family. And it was supposed to be passed on from generation to generation. Well, Rachel took it as insurance. But Jacob doesn't need Rachel's wealth or Laban's wealth. He never received Laban's wealth. His success came from the Lord. It came from God. Who multiplied the flocks? Was it Jacob's shepherding? Was it Jacob's skill? Was it Jacob's mandrakes? Was it Jacob's rods and sticks and herbs and spices? No, it was the Lord. It was the Lord. And so, he was returning to Bethel at this time. Now, tingnan mo ang nangyari. So, si Laban at saka si Jacob ay nagkaroon ng kasunduan. They had an agreement. They had a covenant. Sabi ni Jacob, hindi ko papatayin yung mga kamag-anak mo, wag mo ring patayin ng mga kamag-anak ko. Nag-agree sila na ang Diyos ang bahala sa kanilang dalawa. So they agreed to disagree. Look at verse number 14. And Mizpah, for he said, the Lord watch between me and thee when we are absent one from another. Verse number 49. So sabi ni Laban, ganitong gawin natin. Kapag hindi ko binabantayan yung mga tauhan mo, ang Diyos na lang magbabantay sa atin. Sabi ni Jacob, okay, very good. So, wag mo akong pahamakan, hindi kita papahamakan. And so they agree that the Lord will watch between me and thee. Ito yung Mizpah. And so, umalis si Jacob at umalis din si Laban. Siyempre, bilang lolo, bilang father-in-law, ginakap muna niya sila Rachel, sila yung kanyang mga anak, hinalikan niya yung kanyang mga apo, at naging mahusay at mapayapa ang pag-divide ni Jacob kay Laban after 20 years. So look over in verse number 55. And early in the morning, Laban rose up and kissed his sons and his daughters and blessed them. And Laban departed and returned unto his place. Ito na yung last na mababasa mo kay Laban. You'll never read about Laban again. Jacob is free from Laban, finally. At pwede nang magsarili si Jacob, kasama ang kanyang family. At si Laban din ay nagsarili din siya sa kanyang Haran, doon sa Haran, sa Mesopotamia, bumalik siya doon. And Jacob now learned his lesson. I wonder if there are times in your life when you've learned your lesson, you learned what God wanted you to learn,
and you are done and finished with the past. Done and finished with the past. Hindi na pwedeng bumalik yung nakaraan. Ang nakaraan ay nasa ilalim na ng dugo ng Panginoong Jesucristo. Lahat ng mga nangyari sa nakaraan, huwag mong hayaan yung mga nangyari sa nakaraan na mag-apekto sa iyong kasalukuyan at maapekto ang iyong hinaharap. Ilagay mo sa ilalim ng dugo ng Panginoong Jesucristo, sa kamay ng Diyos, ang nakaraan. Really, ang nakaraan hindi mo pwedeng palitan. Ang nakaraan, hindi mo pwedeng i-improve ang nakaraan. Kaya nga pag ang mind natin, iniisip palagi natin ang nakaraan, tayo ay prisoner ng nakaraan. Hayaan natin na ang Panginoon ang gumawa ng paraan para sa atin, iwanan natin ang nakaraan at mag-serve tayo sa Panginoon ngayon. At siya ang bahala sa ating hinaharap. Manumbalik tayo sa Panginoon. Would you bow your heads and close your eyes and let's pray and ask the Lord to bless them. Father in heaven, we cannot fix the past. What happened with Jacob and Laban, it's in the past. They cannot fix it. Whatever deceitfulness took place, Jacob was able to overcome because you were with him and you blessed him. And it is very, very much exactly like how we are today. Many things in our past we'd like to fix, we wish we could correct. But Father, we leave that in your hand. And we recognize that our union with Jesus Christ is our greatest hope and blessing. Help us not to live in the past. Help us to let the past be under the blood and in the hands of God. Help us to draw closer to you. Help us to return to you today. We love you, Lord, and thank you for your blessing. In Jesus' name, amen.